Ayan, good morning sa ating lahat mga kapatak. Ayan, panibagong araw na naman. Ayan, at siyempre maliligo muna kami ni Bayaw. Ayan. Pwede mawawala ang timba sa katabo, sabon. Ayan mga kapatak. Ayan, tao na si Bayaw dun sa taas. Ayan. Papapress. Mamaya ay pupunta tayo dun sa bahay nila Bicolana Girl para ipagpatuloy natin yung ano, yung CR nila. Ilang araw tayo hindi nakagawa. Ayan mga kapatak, at tapos ang maligo na Bayaw. Ayan, nakapress na. Ayan. At maya baka din nga lang umulan. Ayan na mga kapatak. Yo! Ayan, nagbili kami ng pangulam, tilapia. Ayan, 5 piraso, 170 kilo. 154, 150 lang. 350. Ha? 350? 350. 350 na lang. Sige. Malinis. Ayan, pinalinis natin. Tapos hati lang sa gitna, kuya. Apo. Ayan. Okay. So yan mga kapatak, at dito tayo sa lugar nila Bicolana Girl. Ayan. Hi Bong. Yan, papasok tayo dito, kaliwa. Natawanan ako ni Bong. Ikaw Bong ha. Yo. Lasing ako sa... Wala, seryoso si Bunso. Seryoso ah. Hindi nga pa ito Bunso. Seryoso. So yan, magandang umaga po at congrats kay Bicolana Girl. Monetize na siya. Yan, nakuha na niya yung watching hour. Alright. 1 week. Yan, maglalato-lato si ano. Yan. Ba? Dahil na-monetize na siya, yan, maglalato-lato na siya. Yan o. Aba, pwede ng panlaban. O, sino nga hamon kay Bicolana Girl sa lato-lato challenge? Ano ka sumakulo? Kaya mga kapatak, lulupit to. Umakyat ng ano, anahaw. Kinukuha yung mga hinog. Kaya babae yung isa sa bandang kanan. Lupit. Babae yan. Ayan o. Tagal nila sa taas o. Para mga unggoy. Oo. Matamis daw yan eh. Bunga ng ano, arahaw. Oh, ayun oh. Grabe mag-ulak with sauce. Pag ikaw ay humoros. May nagon mi kay. Oh, isa bababa na oh. Bangan ko ni sira Oh. kada ko lang. Ang tatag ng babae oh, sa taas. Matindi. Klase ko dyan papasudua. Pag ikaw ay nalaglag. Grabe ang taas oh. Oh, grabe ang taas oh. Grabe ang taas niyan. Kukulan ako sa mikay. Wala na, ang lakas kumain ng bunga ng ano. Masarap ba yan? Course, oh. Yeah.
Tikman ko. Oo nga. O, balong. Babae yan. Babae yan, mukha lang lalaki. Sabi lalaki. Oh. Grabe. Sus. Matamis nga. Masarap. Uy, nakulong ko ako. Lasang ano? Yung chiko. Okay. No? Lasang chiko. Napalang ko yan. Kaya, Masarap. wala pa ang iba. Hoy, ay na si Mikoy. Sarap punso, no? Ay nga. Hi. Kasi nag-uusap si Bunso. Ano, babae mga kamata ko, yung mga kanto, grabe. Napakataas. Yo, alam mo mag-apply ng ano, monetization? Sa YouTube? Alam mo mag-apply? Masilan kasi yan eh. Porto na kasi kaya ano eh. Hindi ko lang i-apply na sana namin. Sige, try ko. May sinusundan din ako, kaya lang mas gusto ko yung ano, yung ganyan eh. Sige, wait lang. Sige, wait lang. Sundan ko tong tutorial. Okay, bye-bye. Parang iba yung dasi. Yan. Oh, Nakahiti ito. ay, nakuha lang kayo ng sarap. Ako mani na. Eh daw. Adi ba ba? Wait sa'yo pag-gising ka. Ayan po at nagbibistay na si Bayaw. Papalitadahan mo na po yung loob ng CR. Tapos ng palitada, flooring. At yung mama ni Bicolana luluto. Iprito ng ano, tilapia. Ayan. Habang sumasayaw-sayaw si Bayaw. Pero kahit dito mo.
Ito. Baka maura sa camera. Hindi ko alam yung angulo ko eh. Ikaw eh. Oo, ano? Ayan. Alright. So yan, kain tayo mga batak. Ayan, pritong tilapia. Masiram, mataba to. Sarap. Pritong adobo. Nga nga. Pritong adobo, sarap. Oh, kayo. Yeah. Baka na kayo. Ako nauna na. Bahala kayo. Ikaw, Noy. Si ano, siya ba? Pumasok na, nagtatrabaho. Taba ng isda. Sarap. Parang Batangas eh, no? Batangas ang lasa. Saan ito? Sa Bato. Bato Kamsol. Salig. Marami may palis na ano, no? Oo. Inaalagaan yan doon. Sarap. Ano ka ngayon na? Yan po at ito, tanghalian na. Yan ang masarap dyan yung sushi. Ilagay sa kanin. Kanalo yan. Yan si Bunso, yung kanya yung nakabukod. Para, yan po. Uy, tumatalon pa. Buhay pa yata. Tumatalon pa. Buhay. Yan o. Ano daw ako isang lasa? Yan sauce. Sarap. Masarap. Ano to eh? Pritong adobo. Yan po, kuha na rin tayo ng kanin. Yan May nag-display. kalamansi. Sarap. Okay. Gusto mo? Puro nito pa yung ano. Sarap. Ano? Panalo. Gusto Baka ni, na lang mga sabaw. gusto ni Bunso. Tama. Kinagusulaga marami. Ay, umanghang talaga yan.
Tinapon yung buto ng karne doon. Tinapon yung buto ng karne. Kawan. Ito lang. Bong, kain ka. Bubong. Bong. Bubong ka na. Iba man yun. Iba yun, Bong. Bubong. May pagkain dito, Bong. Ano sila dito? Wala yun. Pata to, Bong. Pata. Wow. Right, sarap ng ulam.